Hello mga creative, magandang araw po sa inyong lahat. At today, andito na naman po kami at tayo po ay gagawa ng ng sign printed para po ipakita po namin sa inyo kung paano po kami nag-print at paano po kami gagawa uli ng sign. Atin po itong applyan sa ating aluminum plank at aluminum sheet. Sana po ay manoodin niyo po kami at sana po ay inyong po kaming suportahan sa aming mga vlog. So, tara po, samahan niyo po kami mga cars and creative. Gagawa po tayo today ng sign para po sa ating location 01, 02, 03, 04 at saka yung ating pong aluminum sheet ay gagawin din po natin ngayon kasabay po ng plank. So, bali 7 sign po itong gagawin natin. Tara po at samahan niyo po kami. Yan, magandang araw po mga ka-creative. So, today, andito na naman po kami at meron na naman po kaming munting ipapakita sa inyong vlog. For today, ay gagawa po tayo ng sign para po sa Mubarak bin Abdul Haram Han. Ang sukat po nito is 3010 mm, and ito po ay blank at saka po meron po tayong aluminum. Location na 01, 02, 03, 04 para po sa ating plank. At sa ating naman pong aluminum sheet ay meron po tayong 1055 by 2090. Ito po ay aluminum sheet. Tatlong location din po ito. Location 1, location 2 at location 3. So, nag-start na po tayo kanina. Sibisado po akong busy at marami po akong ginawa. So, nag-print na po ako, nag-layout na po ako at nagpakat na rin po tayo ng aluminum sheet at saka aluminum plank. So, ito papakita ko po sa inyo yung pinarin natin na ito pong sign natin, ito, na color green. Ito po ay aluminum plank, ang ating inunang pinarin. Bali, apat po ito na set at atin po itong pinarin at ipapa-application po natin sa ating mga kasama mamaya. Sa para po at makikita nyo po kung paano po nila i-apply po ulit. So, ito po siya. Dito po tayo sa digital printing. Yan. Kung mapansin nyo po, ito na po yung ating ginawa na ating pinirit po dito sa ating HP365 latex. Yan. Printer machine. Yan. So, wait lang po natin to. Bali, first set po ito. And then, yung pong sa ating aluminum sheet ay ipiprint po natin after po nitong apat na set po para po sa aluminum blanks. Yan. Sige po, diba? Ayan po ang pagpiprint. Same lang po as na lagi po natin ginagawa. Paano po tayo nagpiprint at nagli-layout. So, same process lang po siya. Ayan, mapasin po. Ayan. Ulitin ko po, ito po ay apat na set aluminum blanks. Para po ito sa location no 01, 02, 03, and 04. Ayan. Tapos hindi po, ayan, nag-print na po siya. Ayan, pobus na po yung ating mga ink. Ayan. So, later on, baka magpapalit na po tayo. Magre-reflex na po tayo ng ink cartridge dito po sa ating HP 365 latex machine. Ayan, ink level, ML, makikita nyo po yan. Magenta, light magenta, light cyan, cyan, optimizer yellow, and ito pong gray, ito po yung black. So, remaining time na balance na lang po niya para po dun sa apat na ginawa natin is 14 minutes and 32 seconds. O yan. Bali, 12 pass, top passes po ito. Ibig sabihin, ito po yung kanyang passes. Medyo mabagal po ito kasi 12 passes. Ang temperature po natin is nag-raise po yan ng 90 to 95 yan. So, pwede pa po natin adjustan yan. Depende po. Pag hindi po siya masyadong tuyo, pero ito standard na po ito. Saktong-sakto lang po yung pagkakatuyo nito. Ayan, nakapansin niyo po. Nandiyan natin po yung details ng natitira po nating lens left para po sa ating DG3 DG3 white film. Ayan, napansin niyo po. Buhayit po tayo rito ng 3M diamond grade. Kung mapansin niyo po, ito po siya. Ayan, yung white. And then, ito na pong pinaka-green. Ito po ay printed na. Ayan. Ayan, ito po siya sa loob. Pag tignan nyo po kung paano po nag-print. Ayan, ganyan po siya. Ayan. Ayan, nag-print na po ang ating
HP365 latex machine. Ayan. Sa mga nagtatanong po, ito po ay hindi solvent paint. Ito po ay water-based. Ayan po. So, wala po siyang amoy at hindi po harmful. Kumbaga, mas maganda po itong gamitin kesa po sa ating latex. Ito naman po yung insertan ng ating ink, ating cartridge. Kung makapansin nyo rin po dyan, tulad po rin sa system na pinakita ko, andyan po yung magenta, light magenta, cyan, light cyan, cyan, optimizer, yellow, at saka gray. Yung po yung pagkasunod-sunod ng ating insert ng cartridge para po sa ating ink. Yan. Yan po yung pagkasunod-sunod. So, once po ito ay naubos na or nag 0 ml na po siya, mag-i-indicate or tutunog po ito, magbabuzzer po siya. So, kailangan pong kumuha tayo ng cartridge at ating pong shake or aalugin para po sa ganun ay maiwasan po natin yung clogging na tinatawag. Yung clogging po ay pwede pong sanhi po nun pagbara sa ating hose at masira po ang ating printhead. And then yung printhead po natin ay individual po yun. Meron po tayo dyang blue black, meron po tayo dyang magenta yellow, yan, meron po tayo yan. At optimizer, naka-separate po yung ating optimizer. Light cyan at light magenta. Yan po, magkasama po sila sa head. Yan. So yan po yung i-replace po natin doon sa loob ng ating head. At yun po yung nagmimix at yan po yung magbubuga ng paint or ink dito sa ating DG3 film or vinyl or kahit anumang film ang ating gamitin. Yan. Ayan po, nag-print na po tayo rito. Ayan, hindi po ako makapagpakita sa inyo at gawa ng wala yung ating cameraman. Nandun po siya sa kabilang factory at pinapakat po natin ang aluminum sheet at medyo busy. So, tayo na lang po muna ang humawak. At ito ay, papakita ko po sa inyo yung ating area kung saan po tayo nag-print or ginagamit po natin itong machine na digital printing machine natin na HP Latex 365. Ito pong machine na to ay talaga naman pong napakaganda. So, ito pong machine na to ay hindi po siya masyadong matrabaho, kumbaga. Kasi, bukod po sa meron po siyang sariling cleaning cartridge na napapansin nyo po na dito po sa gawing right sa loob po nito, ang box na to ay may maintenance cleaner na po yan dyan. So, every 4 hours po naglilinis po siya ng kusa yung head. So, hindi po natin na kailangan na buksan or tanggalin yung head isa-isa para everyday na linisin kasi meron na po siyang cleaning system. Yan. Ganyan po aganda itong ating HP 365. And then, yung kanyang vacuum at saka yung kanyang feed ng materials ay talaga naman pong accurate. Yung vacuum niya po ay naayon po sa preset or so ilalagay natin na film. So, kung mapansin nyo po, okay po yung function niya lahat sa paggamit po nito kasi naka-details na po lahat yung kailangan niya. So, about po dun sa mga gagamiting materials, so nakalagay na po dyan at saka yung init, ganun po na kanya gagamitin. Then, pwede rin po syempre yung adjustment na tinatawag. So, pwede pong adjustment. Makakapag-adjust po tayo rito ng current temperature, advance factor, ganyan, interpass delay offset. So, kailangan naka zero lang yun. Yung pong interpass na yan, pwede po natin siyang dagdagan para po mag-steady po or medyo tumagal po yung passing ng ating head. Papunta po dun sa left side. Then, babalik po siya. Parang nakakapag-rest pa po siya ng konti. And then, yung vacuum naman po natin, ay nandyan din po, ay pwede rin po yung adjustan. Ayan, mapansin nyo. So, depende po yan sa film o kapal or thickness ng ating materials na ilalagay. So, kapag medyo makapal po yung materials at medyo delikado po siya kasi may tendency po na pwede po mabangga yung ating head. So, dadagdagan po natin yung vacuum. 5% lang naman po yung dagdag natin hanggang makuha po natin yung sakto pong na vacuum. For the example, 93 siya at nakikita nyo po medyo bulky pa siya or hindi pa siya
nakalapat doon sa ating platter or bed. So kailangan po natin dagdagan yung ating vacuum. Yan. So ganyan po kaganda yung ating latex printing machine. Napansin nyo naman po, ito po yung mga to. Ayan po, ito po ay blower para po mabawasan na po yung init once na dumana po siya dito sa ating dito stainless. Ito po yung heater. Ay, napakainit po nito yan. Pansin po. Ayan. Mapansin nyo po, bali 8 po yan na piraso na blower. Ayan. Ayan pong blower na yan ay siya pong nagbubuga ng hangin para po paglabas dito po ng ating film ay hindi na po siya ganun kainit at saka bumalik po siya sa dati niyang kumbaga yung kanyang yung tigas ng film, yung strong ng film ay babalik po siya sa normal. Kasi po once na po na napunta po yan dito sa loob or nainitan po natin itong heater natin ay parang nagme-melt po siya ng konti at nagiging malambot po ang ating DG3 film. So, ganyan po. Ayan po yung machine na 365. Masinin nyo po, ikutan po natin para makita nyo po lahat. Hanggang sa likod. Ayan, ito naman po yung back part. Mapansin nyo, di ba? Napaka-simple lang po pero napaka ganda po nitong gamitin at saka marami po talaga itong nagagawang pera dito sa ating company kasi bukod sa hindi po maano yung maintenance niya and then madali po siyang gamitin at saka yun nga po tulad niyan quality po yung kanyang printed. Ayan, ito po ang ating HP 365 latex printer machine. Ayan. Kasi po, di ba? Napakaganda. Ayan. Magigay po natin itong cartridge. Ito po yung insertan. Kansin nyo po. So, ayan po. May roller po tayo dyan sa baba. Ayan po yung ating... Ayan po yung roller dyan sa baba para hindi po sasayad yung film or yung sticker natin doon sa sahig. So, meron po yung siyang roller doon sa baba na iikot po yan at para po doon po sa mga natapos niya na hindi na po yan didikit kasi nga po tuyo na po to kahit hawakan po natin dito sa part na to yan ay tuyo na po yan. So yun po yung kinaganda ng may roller po puro sa baba, lalagyan po natin yan ng cone, yung cone naman po ay nakapasok po dito sa ating roller para po doon po natin ikakabit yung ating sticker and then naglalagay din po tayo ng counterweight. Yan yung counterweight po na yan para po ito ay may stretch niya po, pag na stretch niya po yan maiiwasan po yung pagbangga or pag itong mag-damage nitong ating miniprint dito po sa ibabaw ng ating ito pong heater. Ayan, sa loob po ang heater nito. Papansin nyo po yan. Papansin nyo po, di ba? So, once na hindi po natin yan nilagyan ng counterweight, lalo na po dito sa DG3, may tendency po yan na bumangga po dito. Kung papansin nyo po, yan, ito po yung heater. Yan, mainit po yan. Mainit. Pag bumangga po yan dyan, at hindi pa po nakakalabas dito sa labas, so may tendency po na masira po itong printer, yung printing natin. So magkakaroon po yan ng scratch or damage. So pansin nyo, ito pong gawa natin ngayon ay wala pong ka-scratch, wala pong ka-damage. At napakaganda po, pansin nyo. Yan. So kailangan po natin iwasan yung mga yon, yung po yung mga techniques na para maganda yung ating printing ay iingatan po natin yung mga part na pwedeng sagian or sasabitan ng ating printhead or nitong ating heater at hindi po sana maapektuhan ng ating ginagawa at may i-deliver natin to or may install natin to or application natin to ng maganda at maayos. Ayan. Pansin nyo po, di ba? Ayan po mga ka-creative. So, muli itong araw na to at nakita nyo po ulit itong ating tatawag na baby. Ayan. Ito ang ating printer at ito ang nagbibigay sa atin ng trabaho sa bawat araw. Napaka-importante po na ito sa amin. Talaga naman po napakarami na kami nitong pinagsamahan. So, at saka, ayan, tulad po ng sabi ko sa inyo,
natatapos yung trabaho namin ng mabilis dahil sa tulong po nito. At saka kahit ano pong klase ng sign ang gawin namin, basta once na na-layout natin sa ating computer, at tayo na rin po yung nagli-layout or nagka-cut nito para po sumasya po siya dito sa ating digital printing machine. Siyempre kasama po natin ng dyan ang technical, so kasama po natin silang gumawa ng drawing, and then yung iba i-edit lang po natin para po sa ganon mas malinis, mas maganda yung kalalabasan ng ating printer or pag-print. Yan. Para once na, at saka naka yung dimension, yan po, importante po yun. Napaka-importante po ng dimensions. So kasi po yung ibibigay po nilang file galing sa technical, so hindi po yun talaga actual size. So ang trabaho po natin ay i-resize po natin yon at i-actual size. Para po sa ganon ay maipag-cache natin dito sa ating materials, sa film, at maging okay po yung lahat, maging accurate, at maging maayos po yung ating mga ginagawa. Ayan. So ulit, ito ang ating printing machine, at gumamit po tayo dito ng diamond grade, na 3M na diamond grade, or tiyatawag natin DG3 film white. Ang code po nito ay 4090. So yan, masin nyo po. So lahat po ng film ay meron pong code. Iba-iba po yan. Iba po yung code nila. Meron pong 39, 40, 39, magkakaiba po yan ang code nila. So marami pa pong iba. Depende rin po yun sa kulay at saka sa variety. Kung DG3, kung HIP, or kung yung vinyl or MAC, yan, iba po yun. Yan. Ito po ulit ang ating 365 printer machine. Ayan mga creative. So sana po napanood nyo po ang ating munting vlog sa araw na to. At ako po yung nagpapasalamat po sa inyo lagi sa pag-support nyo po sa aming video, sa aming mga ina-upload na vlog. Kahit sa simpleng bagay naman po ay sana po yung mapasaya namin kayo. At hindi po ganun kalawak ang aming kaalaman, pero at least kahit papano nakakapag-share pa po kami ng ito mapapanood nyo po at ito po mga gawa namin dito. Good vibes lang po sana tayo lagi sa bawat araw, at sana po tayo ay laging masaya, at syempre gabayan po sana tayo ng may kapal sa bawat araw, sa bawat oras, sa bawat ating gagawin. At saka maraming po salamat sa lahat ng pagsuporta nyo po sa amin. So mga Arts and Creative, so ito po muli ang ating pag-print, at nakita nyo po kung paano namin ginagawa. Maraming po salamat. So hanggang dito na lang po ang ating vlog. Thank you po. Sana po ipatuloy nyo po sana kaming suportahan sa aming pagbablog, sa aming mga ina-upload na video sa bawat araw. At ako po yung nagpapasalamat sa inyo. At sana po ay dumami pa po sana ang ating subscriber, at sana po ay lagi nyo po sana panoorin ang aming mga ina-upload na video. Maraming po salamat. Have a good day po, at God bless. Mag-iingat po kayo lagi. Salamat po.